Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay na naman po tayo ng pinakamainit na pinag-uusapan po ngayon sa social media, mga kaaldab. Ito yung masasabi natin na talagang napakasarap pakinggan, napakasarap panoorin, lalo na po kapag may mga video tayong nakukuha. Hindi po ba? Real talk to, mga kaaldab. Although hindi muna tayo nagbigay ng throwback video kasi alam nyo na, kumbaga para lang po mas masaya. Hindi po ba? Ibibigay na lang po natin yung mga throwback video kapag may connect para lalong mas makaya-aya panoorin at lalong magagalit ang mga army at mga main fanatics. Siyempre, sasabihin na naman po nila, throwback video na naman yan, Mr. Destiny. Wala nang bago. Dapat yung mga bago lang, di po ba? Kaya dito lang muna tayo kay Main Polkerson sa tape ng Eat Bulaga. Well, bago po tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded Aldab Nation, consider na kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin pagkatapos mong panoorin. Ang topic nga po natin itong private life ngayon ni Richard Polkerson Jr. Marami pong nagsasabi, mga kaaldab, na kumbaga kakaiba daw po yung nangyayari sa backstage. Although gusto nilang makita, gusto nilang tignan dahil kumbaga alam nyo na yung pinupunto ng mga ibang true-blooded Aldab Nation na naandun para maka-spot nga lang po kung talagang naandun si Mengay, pero sabi nga po authorized lang po talaga yung pwedeng pumunta ron at pwedeng kumbaga sumilip. Normal lang po yan, mga kaaldab, lalo na po kapag medyo sensitibo yung mga sinasabi, yung ginagawa nila, mga kaaldab. Pero sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na mahirap ipaliwanag, lalo na po kapag ang Aldab Nation ang pinag-uusapan. Pero okay lang yan, mga kaaldab. Wala man po tayong makita mga ebidensya at resibo, okay lang yan. Normal lang po yan, lalo na po kapag nakakuha tayo lalong mas masaya. Hindi po ba? Ngayon, mga kaaldab, etong private life na family bonding moment ngayon ng pamilya Mendoza na sinasabi nga po, mga kaaldab, na kumbaga masyadong tahimik. Real talk, mga kaaldab, walang po si Alden, walang po si Mengay, na kung titignan nyo, mga kaaldab, talagang sinusulit ng pamilya Mendoza, pamilya Polkerson, ang bonding nila sa US with baby Teo, at syempre kasama na rin po si Mama Ten. Oops, issue na naman yan, Mr. Destiny. Kumbaga, mababash ka na naman sa mga sinasabi mo. Wala ka naman pinapakitang ebidensya at resibo. Kumbaga, puro ka lang daw, puro ka lang raw. Well, sabi ko nga po, mga kaaldab, may kanya-kanya po tayong opinion, may kanya-kanya po tayong reaksyon, mga kaaldab. Ang sa akin lang naman po, gusto ko maging updated kayo, lalong-lalo na po kapag may mga kaganapan na talagang masasabi natin na maganda pakinggan, lalo na po pagdating kila Mengay at Isoy. Real talk to, mga kaaldab. Kaya nga po ako masipag magbigay ng update para hindi po kayo nabibrainwash ng mga taong yung masasabi natin na paninira po sa Aldab yung hatid, paninira po sa mga mamis, sa mga tita, sa mga seniors. Totoo naman po, di po ba? Makikita nyo po sa video na dumami po yung viewers o yung audience, tapos karamihan po na nanonood mga mamis, mga titas, mga senior. Doon pa lang panalo na po ako sa ina-update ko, hindi po ba? At hindi ako nang uhula. Lahat po ng ina-update ko 101% talagang umaayon po. Yan po yung pagkakaiba namin sa mga ibang nagbibigay ng update, sa mga kumukuha lang ng impormasyon sa iba. Real talk to, mga kaaldab, kasi sa dami po ng mga nagbibigay po sa atin ng update, sa dami po na nagmamahal po sa Aldab Nation, hindi na po tayo nahihirapan pa na magsalita, magsabi, kasi kumbaga mararamdaman nyo naman po kila Mengay at Tisoy lang, di po ba, yung video na pinakita ko sa inyo kung gaano po kaalaga, tapos yung mga kinakanta ni Alden, lahat yun memorable yun.
Lahat yun kay Mengay, tapos parang matapang na kinakanta ni Richard Fulkerson. Yung team song ng Aldab, di po ba? Respeto na lang po, kasi ito yung sinasabi natin na iba po kasi kapag ka nandito siya sa Pilipinas. May mga bagay na hindi niya pwedeng gawin dito na pwede niyang gawin sa Amerika. Kasi sa Amerika kahit makita sila ni Mengay, normal lang yan sa mga Amerikano eh. Di po ba? Hindi naman po kasi lahat nang pupuntahan nila may mga Pilipino, although sabihin na natin watakang Pilipino, pero siyempre yung iba nagtatrabaho, di po ba? Talaga yung oras naman na pinupunta nila Mengay doon araw ng pamamasyal, di po ba? Hindi naman pinuntahan doon ng mga titas, trabaho lang po, tapos sa bahay, di po ba? Hindi naman machechempuhan mo na namamasyal ka, tapos namamasyal din po sila Mengay at Isoy, ikukuna mo agad-agad ng mga video, picture, di po ba? Hindi po ganun kadali. Hindi po katulad dito sa Pilipinas na talagang lahat nakatutok sa kanya, lahat nakabantay po sa kanilang dalawa. Kaya nga po yung private life ngayon nila, yung bonding moment ng pamilya, talagang ramdam mo. Bakit? Magtatanong na, bakit kaya Mr. Destiny mga yan ang nasasabi mo? Kasi walang ganap eh. Walang update si Tisoy, walang update si Menga. Ibig sabihin mga Kaldab, sinusulit po nila yung pagpunta ni Menga sa US. At ganun din po kay Alden. Siyempre, pagkatapos ng trabaho, pahinga naman. Di po ba? Yun ang kagandahan, mga Kaldab. Kaya po, sa mga nagsasabing, nandito si Mengay sa Pilipinas, fake news ka lang. Okay lang, mga Kaldab. Wala naman pong pilitan. Hindi naman po tayo namimilit na mga taong, kumbaga, gustong maniwala at ayaw maniwala. Ang sa akin lang naman, mga Kaldab, kung nasaan po si Javi, siyempre, nandun din po si YP. Yan po yung ebidensya at resibo na nakikita naman po natin sa kanilang dalawa. Lalo na po kapag si Richard Fulkerson nagpe-perform, talagang ramdam mo na mayroong tao sa likod niya na nanonood at nag-aabang. Uulitin ko, si Mengay po talagang sumusuporta yan kay Alden. Siguro naman po, nakita nyo na yung video na kung saan nag-perform si Alden na naandun si Mengay at naispatan. Di po ba? Pero syempre, wala po tayo sa posisyon para mag-react. Wala po tayo sa posisyon para ipagpilitan. Ang sa akin lang, may kanya-kanya po tayong pananaw at opinion. Ano man po ang komento, ano man po yung sabihin nyo, nire-respeto ko po yan at ginagalang. May kanya-kanya po tayong opinion, may kanya-kanya po tayong pananaw. Depende na lang po sa paniniwala po ninyo. Pero ulitin ko, yung mga comment po dito sa akin, masakit man yan, pabor man yan, nire-respeto ko po yan at ginagalang. At never po akong gumagawa ng dummy account sa sarili kong channel. Real talk yan mga Kaldab. Dahil alam ko at nababakas ko naman po yung iba, mahilig pong gumawa ng dummy account. Pero ibahin nyo po si Mr. Destiny.